Hi guys! Welcome back to my channel. And for this vlog, makikita nyo lang naman ang hubad kong katawan. Hindi, char lang. Bale, gumising ako ng 4:30 ng madaling araw para mag-prepare kasi nga maaga kaming pupunta sa airport dahil bawal kaming malate. Siyempre, first domestic flight to ng mama ko. So dapat maaga kami dahil lahat kami excited para sa trip namin na to. Bale, nandito kami ngayon sa Dauma, Balacat, Pampanga, yung sa bahay namin dito. Tapos ito na yung nirentahan namin sasakyan papunta ng airport para hindi na kami mahirapan kasi sobrang dami nga namin, 'di ba? Tapos may bitbit pa kaming bata, kaya mas okay kapag magrenta na lang ng sasakyan. Parang nasa 1 oras mahigit lang yung naging biyahe namin papuntang airport. One eternity later. At ayun na nga, nandito na kami sa NAIA Terminal 3. Tapos mag-check-in na kasi sabi ni mama tsaka sabi ng mga staff okay lang daw na mag-check-in na habang maaga. After namin mag-check-in, hinanap na namin kung saan gate kami maghihintay, kung saan kami tatambay muna kasi medyo matagal-tagal pa naman yung flight namin. Sabi dito ako. Sorry. Biga kayo, harap ka, dali. Biga. Biga. Bigo, yun o. Biga. Biga, ay. Hello! Ayaw may bigo. Pangit. Dalawang Dalawa. May bottled water kayo? Wala kaming dalawa. Wala. Okay. Bigo. Bigo, hi ka muna. Bigo. Bigo, hi. Say hi muna. Bigo. Bigo. Bigo, picture! Bigo. Hindi ka kakain. Picture! Bigo. Ayaw mo hindi ka kakain. Daming bag. So, yung food namin. Hi, Bebeng. Say hi. Bibo. Bibo. Smile! Nilipat pala yung gate namin, kaya pala kami na lang naiwan doon. Kala na may hinihintay kami. Kaya nilipat na. So pupunta na kami doon sa gate 134B. See you guys! Ayan, nandito na kami sa bus at dadalhin na kami doon sa eroplano na sasakyan namin. Cebu Pacific nga pala yung nabook ng tito ko na sasakyan naming eroplano mula NAIA Terminal 3 hanggang Katiklan Airport. Alam niyo, mukha kaming naglayas ng bahay. Ang dami-dami namin bitbit, tas hindi kami nag-luggage. Although meron naman kaming maliit na luggage na pwedeng pang hand carry, pero hindi naman namin ginamit. Ang ginamit namin itong mga bag na binibitbit pa, tas naka-backpack pa yung iba. Ito nga pala yung first time na sasakay ni Alexa at saka ni Vigo ng eroplano. Kaya naman, todo video ako, o diba? Wala lang. Excited lang talaga kaming lahat para sa trip na to. Kapag nainip ka sa flight, pwede kang magbukas nitong magazine or pwede mong tignan yung mga menu, yung mga pwede mong orderin na pagkain. Nasa iisang hilera lang kaming lahat, kaya naman masaya yung flight. Pwede kaming magpicture agad, diba? Nang minsanan lang. Sobrang gulo ni Vigo dito sa flight na to, kaya naman kailangan ko siyang aliwin, kailangan maiba yung attention niya, kailangan mapunta dito sa magazine na to yung attention niya. Kung hindi, iiyak na naman siya nang iiyak, tapos maalala niya yung kung ano-anong mga bagay na hinahanap niya. Kaya yan, nagbilang-bilang lang kami kunwari, tas tinuturo namin yung mga tao dito sa magazine na to. Naging napaka-challenging tuloy ng flight para sa akin kasi kailangan nga siyang matuwa, kailangan maiba yung attention niya, kailangan mapunta lang dito sa magazine na to. Kung hindi, manggugulo na naman siya. Iiyak lang siya ng iiyak sa buong biyahe. At ayun na nga, napagod na ako kakalibang kay Vigo. Kasi kanina, iyak siya ng iyak. Ang dami niyang reklamo. Nagugutom daw siya. Tapos naiinip na, gustong maglaro. Syempre nasa loob kami ng eroplano. Dapat behave lang siya. Dapat naka-seatbelt. Kaya inaliw-aliw ko muna siya. Kunwari, nagbabasa-basa kami ng magazine. Kung ano-anong tinuturo namin sa labas, diba? After 45 minutes, finally nakarating na kami dito sa Katiklan Airport. Sobrang saya kasi for the second time, makakarating ako ulit ng Boracay. Makikita ko na naman yung white sand beach ng Boracay, may experience ko na naman yung Puka Beach, tsaka
yung kung ano-anong mga activities na pwedeng gawin dito. Ang saya lang kasi nga, 6 years ago pa yung first time ko dito. Syempre marami ng bago, marami ng mga kung ano-anong mga bagay na hindi namin nakita dati. At excited na kaming ma-experience ngayong taon na to. Alam niyo ba guys, iba yung ngiti ko kahit na naka-face mask ako ay nakangiti talaga ako nung paparating na ako dito, nung nakita ko na yung arrivals tapos ayun nakalagay yung Boracay Airport. Kasi sobrang saya kasi after 6 years, 'di ba? Hindi ko naman akalain na makakarating ako ulit ng Boracay. Ni sa panaginip nga hindi ko naman akalain na makakatapak ako ulit sa airport na to. Tapos pagdating namin, sabi nila, kumuha daw kami ng stickers, binigyan kami sa isa, bale 6, para dun sa tricycle na sasakyan namin, papunta dun sa port. Pinangiram kami ng payong dun sa may airport, tapos iwan na lang daw namin dun sa paradahan ng tricycle. Iwan na namin siya ng payong. Di ba ang bait nila? Kasi umuulan. Dito sa terminal ng tricycle, pinakita na namin yung sticker na binigay sa amin sa airport. Tapos nagbayad kami ng 50 pesos each. Tapos pinaghiwalay kami, bale 3 sa isang tricycle. Kasi siguro dahil sa mga protocols na pinapatupad dito sa isla. Mabilis lang yung naging biyahe namin sa tricycle, parang 5 minutes lang. Tapos nakarating na kami dito sa port, dun sa sakayan ng bangka papuntang Boracay. Pero dahil nagutom na ang mga timawa ng Pusurubio Pangasinan, na joke lang. Kumain muna kami, dito kami sa may Andox kumain. Tapos punta na kami dito sa may port, na nagbayad kami ng terminal fee, environmental fee, tsaka yung sa boat fee, na inabot kami ng 1,700 plus dahil nga sobrang dami namin, 6 ba naman kaming nagbiyahe, di ba? Tapos yan, naglakad na papunta dun sa boat na sasakyan namin, papuntang Boracay. Sobrang daming pagdadaanan pala, sobrang daming proseso bago ka makarating dun sa isla ng Boracay. Pero sinisigurado ko sa inyo, sulit na sulit naman yon kapag nakarating kayo dun. Kasi sobrang ganda talaga ng isla at sobrang dami ninyong pwedeng gawin dun. Marami din kayong pwedeng ma-meet ng mga tao, marami kayong pwedeng ma-experience. Kaya ng sa pagkain, sa water activities, at syempre yung stay nyo sa hotel, yung bonding nyo kapag wala kayo sa pamamahay nyo, diba? Syempre ibang-iba yon kapag nasa ibang lugar kayo. Bale, binigyan nga pala kami ng numero bawat isa na ipapakita namin kapag nakasakay na kami. Ayan, may number siya. Tapos susundin mo na lang yung binigay na number sa'yo. Dun ka uupo sa binigay na numero. Kung tama pa yung pagkakatanda ko, nasa 10 to 15 minutes din yung naging biyahe namin mula dun sa port hanggang dun sa Boracay Island. At matapos nga ang ilang minuto, nakarating na kami dito sa isla ng Boracay. Pero kailangan pa namin sumakay ng tricycle, kaya wait nyo lang guys, papakita ko din sa inyo yan. And we're here in Boracay. Yay! Finally! Ito na kami. Okay, tignan nyo. Nag-refresh muna ako pagdating doon sa hotel namin. Okay, see you guys later. Tayo na ako. Ito e-bike. Siyempre for the vlog. Gabayaran ko na ako. Bago ko makalimutan. Thank you. Bag mo naman kuya. Bale, 200 pesos nga pala yung siningil sa amin mula dun sa port hanggang dun sa hotel namin. A few moments later. Dito kami sa Seabird International Resort nakapag-book ng hotel para sa buong stay namin dito sa isla ng Boracay. Tapos yan, pagdating namin, nag-fill out na ako ng mga informations about sa amin. Tapos, ayan, meron pa silang pa-welcome drink para sa aming mga bagong dating dito sa isla. Pwede naman siya. At ito na nga, itutour ko kayo dito sa Room AA4 kung saan kami magsistay. Kaming lahat na dito, bale, yan, pagpasok makikita nyo, yan, may aircon na. Tapos, merong salamin, pwede kang mag-prepare dyan, di ba? Pag gusto mong makiting sarili mo habang nagbibihis. Merong malaking kama. Nagpadagdag na din ng extra bed para sa kanila, para hindi malaglag si Vigo, di ba? Doon sila magsistay. Tapos yan, meron din cabinets, pwede namin ilagay yung mga gamit namin dyan. And then, yung bathroom nila,
na malinis naman, okay naman kapag tinignan mo, talagang nilinis naman nila bago kami dumating dito sa hotel room namin. After kong mag-shower, heto na! Ipapakita ko na sa inyo dahil makikita ko na rin yung best beach in the Oh Philippines. my gosh, ang ganda. The best beach. See? Wow. Wala pa rin talagang kupas ang ganda ng Boracay. Talagang maa-amaze ka. Nakaka-amaze na siya sa mga pictures, sa mga videos na makikita mo online. Pero ibang-iba talaga kapag nandito ka na mismo sa may isla. It's good to do that.